Nandito na po kami sa Umingan at magbabangka po si Vanjos Bayaba. Umingan Chocolate, Mini Chocolate Hills. Let's go! Salita ka, Vanjos. Ayan, so makikita niyo po mamaya ang aming nagbabangka kami. Kasama ko to. Sana all may kasama. Yung cellphone nyo. Ayan, sasakay po kami ngayon sa bangka. Charot. Bababa na po yung mga may pluma. Nandito na po ang Team Bayaban. Aray ko. Parang mali yung dinaanan ko. Tama lang. Pati ikaw ba? Maganda yung mabato. Kesa maluputi. Maganda mamalay. Mano may isang ulaw? Renta lang do. 30,000! Eh duwa uluming kasano nga jay. Kuway naman, I never seen. Yung sapatos nyo, baka itaas yung ganyan na, baka maano ng tubig. Supan yan ah. Si Vanjos! Yung nanalo. Doon sa kwan. Taas mo yung kami. Yung ano. Vanjos, kamusta yung experience na tayo ay pupunta na sa Kanya China? makinana. Okay lang po. Saya. Yeah, motor tirusay. Ikaw, Karina, kamusta? Vanjos Ivan YouTube channel, kamusta ka dyan? Gusto ko nang minom. Madam! Ito ng kalabaw! Wow! May kalabaw! Ivan! May kalabaw doon! Magpapit po! Ay, oo nga. Hindi kalabaw yun. Ay, hindi ba? Hindi. Ano yun, kuya? Hippopotamus. Narito po kami sa Umingan Chocolate Hills. First time po namin magbangka. Wala, first Pero time namin makakita ng tao. nakapunta na kami dito noon pero wala pang bangka-bangka. Hello, kasama ko yung celebrity mom. At saka yung noo ko na parang ektarya ng airport. Ito na, ako, di pa tayo dito. Yung cellphone niya, mahulog yan. Nakakaramdam na po ng basa yung paa ko kasi parang pinapasok na kami ng tubig. Char. Ako yung galing sa mabintak. Ayan, so dito po kami sa bangka. Inalam pa lang kami. Palit. Ano pabalik na ba to? Vanjos, kamusta yung pagpunta natin sa Cebu City? Ano China? China. Ano yun, Karina? May sinasabi ka dyan? Wala ko. Nandito po kami sa Umingan City. Charot. Umingan, Pangasinan po. Aalis na po kami. Ay! Kuya, wag! Bata ka pa! Ito nga na plano mo. Mas maganda yung ganito, Mars. Yung walang-wala sa plano. Para tayo nasa Burnham. Kaya Boss Mike, yung batang kunan mo, wag kami. Patago kang kumukha dyan eh. Ay! Ay! Lumulubog na! Yourselves into one. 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 Ivan, lumulubog tayo. Sir, ang bigat mo, sir. Kaya nga, dito na lang ako para Nangal ako para magpano. Ayan ang papantay. para mabalanse. Char. may love dito ka nga. Ay, may mga nagsasagwa. Bong. Makakarating pa po ba tayo sa gitna, kuya? Actually, umiikot lang. Ay! May tanong, your sagot. Tatanungin ko po si Vanjos kung anong pipili niya. Ito yung tanong. Barko o vapor? Ay,
Mali. Nagbabalik po ang may tanong your sagot. Tatanungin natin si Vanjos kung anong pipiliin niya. Bangka o vapor? Vanjos. Vapor. Bakit vapor? Eh nakabangka tayo. Kasi mas maganda doon, tsaka mas maraming maraming pwedeng taong pumunta sa Makati. Ay, so barko sila. Boss Mike, first time mo dito? Ah, hindi ka namin kasama noon. Hindi, wala. Wala ako lagi kapag pumunta kayo dito. Paano ka namin isasama na sa Alaminos? Hindi kayo mas maganda yung mga karagatan mo doon? Charot. Oo nga, mas maganda yung mga island mo doon. Island. Ikaw hindi. Vanjos. Mistress, mas magandang maging mistress. Galing ah. Kasi yung mistress, Galing ah. naiintindihan ka niya. Yung misis mo At hindi. nagbabalik po ang may tanong your sagot. Nandito kami ngayon sa may bangka, dito sa may mini chocolate hills na meron silang parang lake. Tatanungin ko si Kuya, Kuya, anong pipiliin mo Kuya? Bakla o babae? Babae. Bakit? Siyempre, makakalak ka doon sa bakla hindi. Bas, ang salbahe. Oh, doon noon. Kamusta Ivan? May buhaya? Bangka Adventure in Umingan, Pangasinan. Mars, ang payat natin ano? Hindi tayo makalive. Saya. Ang ganda to no. Ay, bakit? Lumulubog na tayo? Sorry. Kapit sa tingin mo. Karina, isa pa. Ay, pauwi na po kami. Ano kaya ating ko ba? Narito na po kami sa Burnham Park ng Baguio City. Ay, mali pala. Mini Chocolate Hills. Mini Chocolate Hills ng Umingan, Pangasinan. Para tayong nasa ibang bansa. Pabalik na po kami. Tapos na po ang aming bangka adventure. Doon to tika sarjeta nga tangon, kasara kami tulad din nila. Wow! Narinig ba yung banjot? Ano yun? Tagalog. Hindi mo naintindihan. Hindi nga. Pagkanatok kasi. At nagbabalik po ang may tanong your sagot. Nagbangka adventure po kami nila Vanjos. Andun sila ngayon. Ayan. Pero tatanungin ko po si Kuya. Kuya, kung tatanungin kita, anong pipiliin mo? Balyena o buhaya? Balyena. Bakit? Hindi ko alam. Bakit balyena? Sumagot ka. Ayun, balyena daw pero hindi niya alam. Nagbabalik po ang may tanong your sagot. Ano ang pipiliin nyo? Bundok o dagat? Dagat. Ay, bundok po sa akin. Bakit? Takot po ako sa dagat. Ikaw, Vanjos, bundok o dagat? Kasi pareho akong takot sa mataas tsaka sa sa tubig na malalim, pero
Sige, bundok. Mas maganda yung hangin doon eh. Okay.